So, bali guys, meron po tayong ipinagbabawal na technique. So, tested ko na rin siya. Wala na akong ibang ginalaw na settings. Ang ginawa ko lang is sinalpak ko lang. And then guys, tatry natin to ha. Bali ito kasi wala po siyang antena. Ayan, so mapapansin mo naka-dito yan. Oh. Dito na tayo. Char. Speed test tayo guys. Ayan, wala pong antena po yan guys. And then syempre naka 4G na po siya. And then, ayun na nga po. Grabe siya guys. Si dito masyado niyang ginagalingan. Partida guys, nasa loob yan. May pinagsalpakan ako sa kanya. So, ang nakakaalam nito yung mga nandiyan, mga magagaling dyan. Alam kong naaamoy nyo ito. Pero ito nga po yung pinagbabawal na technique. So, ayan na po siya. So, sa mamamagitan ng mga code, gumagana po siya talaga. As in, kaya yun. Thank you sa Dito Telecom dahil, ayan na. Nangangamoy dollar, char. So yun na guys, sa mga gusto makaalam kung maganda ba ang dito, so for me, based on my own experience, grabe, ang bilis po niya. So syempre dahil kunti pa yung user, malalaman natin siguro soon kung talagang hindi magbabago yung bilis ni Dito Telecom. Pero I think kakaiba talaga si Dito. Yan. Kasi biruin mo yan guys, sa bagong-bagong telco lang po siya, pero nagpakitang gilas na po siya. Nandito na ako sa loob ng kwarto, pero grabe. At isa pa guys, nasa pinaka, sabi mo ng dead spot, parang nasa dulo ka na, ganun. Malayo ka na sa tower. Pero tignan mo naman yung binibigay niyang signal. Yung ating download speed, yung Mbps yan. Grabe guys, humahampas po siya. Wala pang antena. Yan. 'Di ba? Yum. So, sa mga ML players, sulit na sulit 'to, guys. Yan, biruin mo sa halagang di ko muna sasabihin. Saka na, bahala kayo mag-search, char. Basta siya maganda siya, guys. Next naman, ang kailangan kong alamin is yung kung paano ba mag-register doon sa kanilang unlimited, walang capping na internet. So, yan lang, guys. Thank you.